Hello guys, relax. Sinabi mong nakausap mo ang tatay niya. Anong alam mo tungkol sa kanya? Ito guys. Nakausap ba kayo? Sarala. Sarala, sarala, sarala. Babae, entang excited, yan ba yan? Ano, Milet? Magsalita ka. Nakausap mo ba ang tatay mo? Si tatay daw po. May bago na basta. May asawa? Oh. Sinungaling ka pa sa akin na nagkakausap kayo. Nakikita ka niya ng tatay mo. Nagkakausap kayo tapos sinatago mo sa akin. Apin niya. Ang babae. Patiran ba niya pinahanap? Diba? Atin yan eh. Ate niya. Matay lang yan. Sarala. Dadaghan mo ano eh. Wala dilis na. Nagkakasan yung ano. Padakop ka na. Ano yung buwan mo? Biyaan siya siya naman. Biyaya yung bana yung ano din siya. Kasi sa ako na rin. Bungang iyo. Dito, inaanak. Dito, marimonyo na na. Gira ba na yung buhok? Ang kiluwa, bisa gangguan mo yan. Nakalabutan sa... Labaw. Asa kang bata usay. Batang usap. Lima mo na sila. Dili usap mo. Sorry. Agman na, ano ka umalis. Ha? Ha? Pwede? Buhay naman tayo lahat. Kakain mo na. Parang kakain mo. Ilaw mama, relax. Relax. Lami ma? Angay rani pang bebe. Kay bebe manggit ko. Ano pang bebe? Ay lati, guwang naman ka. Bato na nalainan ka. Angay lagi ni para sa bebe. Pagkila na si relax lang. Palit mama kayo na. Ganahan siya sa relax. Sasamahan ka namin sa laban nito. Nalamian ka ma? Ma? Nalamian. Kung sino ang mga hinahanap mo, pero may kapalit. Gusto mo, sa ito natin. Dalawa lang, parang galing siya eh. Hindi tayo sana maging beautiful dun sa anniversary dress natin. May kadate na ako eh. Ayusin naman, steam at ginamit ko yun. Ito po yun talaga. Boses ni Maya ang nalipapaw sa Joshua. Sino ang susunod?
Scan this code. BBB Celebrity Lamination 2.0. Naginig. Naginig. Ang earring nakasama sa earring. May! Bilis! Hindi na mo doon kayo nakasa... Ano di na lang yung sama ko. Family Feud. Kung hindi mo ko tinulungan kanina, malamang patay na ako ngayon. Please, hindi mo isip ka na. May sa lahat ng guests natin. Yung tungkol sa nangyaring barilan at yung kita for answer na date no. Sila naman nag-date Wilson, bye-bye kay mana naman. For mukbang kasi mama kay nakatilaw. Kay og si relax. Kay naganahat siya. Magpalit siya. Nangutan at pilang si relax. Bye-bye. Tangaw sa kaon. Nam nam nam. Nam nam. Tangaw TV. Bye-bye. Nam nam nam. Tangaw TV. Tangaw dat. Kamera. Ang konjisar ay labaw. Labaw, mama amin. Mga Gini kay natulog. Mama amin. Siyadong kaon na ng naw nga niya. Naw. Bye-bye.